Good morning. Hello. Hello guys. Um, may share ako kunti sa inyo. Ako pala si Felix Reyes Cebuano, dealer ng First Beta Plus. Ituturo ko sa inyo, what is First Beta Plus? Yon. Ang First Beta Plus, kung titingnan natin, ordinaryo lang na Diyos. Sa tingin natin Alam mo ba yung ang content ng First Beta Plus? Ito po ay 5 klaseng gulay. Ito po yung pinapakita ko po sa inyo. Yan. 5 klaseng gulay. Andyan yung malunggay, daw ng sili, andyan na yung talbos na kamuti, andyan na yung uray, and then saluyot. Pag-aralan natin yung mabuti yan. Yung 5 klaseng gulay yan, mayaman sa vitamins, mineral, phytochemical, and fiber, antioxidant, and micronutrients. Alam niyo ba kailangan natin katawan yan? Para yung mga toxic, may panlaban tayo. Unahin natin pag-aralan yung malunggay, guys. Yan. Ang malunggay pala ito, guys, napakaganda ito sa may mga nasugat. Kasi, pansinin mo, ang tao ng sugat, kasi may antibiotic ito. Kapag ang tao ng sugat, yung kanilang sugatan, pigaan mo ng malunggay, kinabukasan tuyo. So, magaling ito sa antibiotic. And then, maganda ito sa may mga nagpadiding ina kasi pandagdag ng gatas ito. Marami pong natutulungan dito. Kaya tawag dito, the miracle tree. And then, ito ng dahon ng sili. Yung dahon ng sili, maganda ito sa mga na-stroke, katulad ko. Dati, na-high blood ako. Bakit? Sumakit ang bato ko. And pati yung ano ko. Nung patingin sa doktor, tumaas na pala yung dugo ko. Sabi ng doktor, 4 times ako na, sabi niya, araw-araw punta doon, 4 times. Pagdating ng 4 na araw, sabi niya, kailangan na ako na mag-maintenance. Alam ko yan, good news. Ito ininom ko. Nilakla ko. Sinubukan ko lang. Pagdating ng 5 araw, bumalik ako sa doktor. Sabi niya, ba't daw bumaba? Hindi ko sinabi na uminom ako First Beta Plus. So, malaki tulong. Hanggang ngayon, ininom ko First Beta Plus. And then, nakatulong pala ito. Maganda ito sa may mga high blood. And then, constipated. Alam niyo, anak ko, si junior ko, si Felix. Hirap na sa ang kanyang tiyan, hirapan siya. Hirapan siya umihi. Hirapan siya dumumi. Pag pumasok sa CR, 1 oras. Bago lumabas. Ito lang pinainom ko. Saluyot. Bakit? Ang dulas pala nito, ito nagsisibil ng katawan sa ating bituka. Kaya nakakatulong sa kanya. Tatlong gulay pa lang ang pinag-aralan natin, guys. Prove na yan. Sa asawa ko, nakatulong ulit sa kanya to. And then, ito. Baka kilala ito, uray. Yung uray, alam natin, damo. Ito pala'y gulay, vegetable. Pinag-aralan ng mga dalbasan doktor, ito palang uray, maganda pala ito sa mga kababaihan. Lalo yung hindi normal ang kanila menstruation, yung dugo ng dugo, pagpa-stop sa pagdurugo. Yung hindi naman dinudugo, maganda rin ito para maging normal ang kanilang menstruation. And then, ito pang 5, guys. Maganda rin ito Pinabadali ko lang para matapos tayo agad. 5 klaseng gulay, ito. Ang ano ito? Talbos ng kamuti. Ang alam natin talbos ng kamuti, pakapakain sa kalabaw. Pagtapos anihin ang laman, pakain sa kalabaw. Ito pala, mayaman sa iodine. Maganda pala ito sa may mga bukol, katulad ng bitter. Nakatulong ito. At maganda ito sa mga diabetes. Kasi ang diabetes type 1, type 2. Yung type 1, minamana. Yung type 2 naman, dahil sa ating mga kinakain. Kahit wala ka pala diabetes, pwede ka magkakaroon ng diabetes. Yun lang po, guys. 5 klaseng gulay na pinagsama-sama, nilagay ng variant. Ito, maganda ito. Mayaman sa vitamins C. Dalandan. And then, ito naman, melon. Alam mo yung melon, guys, maganda ito sa may mga hindi nagkaanak. Yung mga hindi nagkaanak dyan, pakilala nyo sa akin. Painumin na natin ang melon. Marami na prove po dito, marami na pong nagkakaanak dito sa First Beta Plus. Kasi bakit? Pag ini mga nililinis kasi nila. Ang trabaho nito nililinis. Kaya nakatulong ito. Guyabano, sa may mga cancer, 10,000 times stronger than chemotherapy. Ayon sa mga pagtusa sa leksik ng mga dalbasan doktor. Ang guyabano pala, nakatulong ito sa may mga Yes.
Katulad ng halimbawa, ah, yung tao pala, kapag meron ng cancer, delikado na pala yun. Kaya ang trabaho pala nito, yung trabaho pala ng Guevano, ini-improve niya ang mga bad cells para magiging good cells. Kaya nakatulong ito sa may mga cancer patient. Ito, maganda ito sa mga kakamatanda. Fruit and veggies. Napaganda ba ito? Napakasarap. So yun lang po. Maraming salamat. Sana gustuhan nyo. And then kung gusto nyo po, chat nyo lang ako. Wala namang problema. Kasi marami po tayong mga kakilala ko na mga nagkasakit. Tsaka ko lang nalaman. May sakit na pala. Matindi na. Katulad ng tatay ko. Nalaman ko na lang, napakagrabe na. So, pinainom ko ng Prosperita Plus. Medyo na ano siya, gumanda. Medyo mamayos. Kaya lang, ika nga, pag andyan ako, nakakainom. Pag wala. Wala. Hindi siya makakain kasi matindi na sakit yan. Tagal na eh. Hindi na sa ospital. Nilagyan na ng luto. Hindi na sila kainom ng Vita. Kaya nalungkot ako nung time na yun. Nagdala ako ng ilang power pack nila ako nun. 2 power pack para lang sa kanya. Kaya lang, nawala. Kaya tuloy ang pagsisisi. Kaya ang sarili natin guys, habang medyo bago-bago pa lang sakit natin, pa-doktor na kayo, isabayan niyo Prosperita Plus. Prove na dito mga doktor po nag-recommenda dito. Pakita ko sa inyo mga doktor Pakita ko dito Yan po, doktor niresita nila Mga doktor po yan nagresita. And then, yan po, maraming doktor po nagresita ng Prosperita Plus. Kaya huwag kayo matakot. Doktor nga, nagtiwala. Tayo pa kayo na hindi doktor, di ba? At ang may-ari si Ma'am Duy, taktakan to pala na po. Pilipino po yan. Si Ma'am Duy po, laking Marikina. Laking negosyante. Nabilang nga siya dito, sa negosyo. Isa din dyan si Ma'am Duy, taktakan to pala. Dahil sa ganda ng produkto guys, maraming award na natanggap ng ating produkto. Yan. Maraming award po natanggap ni Ma'am Duy, taktakan tungpalan. Kaya wag na kayong magdalawang isip. Talagang subok na sa akin. Una sa akin, sa pamilya ko, subok na sa akin Prosperita Plus. And then, lalo sa mga naging natulungan ko rin, subok na sa akin. Hindi lang ito guys na nakatulong sa ating health. Nakatulong din ito pagdating sa wealth. Kung gusto nyo malaman, pwede ka makainom dito ng libre na. Sabi nila mahal, tuturo ko sa iyo kung paano ka makainom ng libre na. May chiki ka na, may product ka pa. Thank you, maraming salamat po.